guys! Nandito tayo ngayon sa Soler Parañaque para i-tour natin yung mga shops nila dito, yung mga luxury shops nila dito. At saka kakain din tayo ng lunch dito sa Fresh Buffet International. Samahan nyo ulit ako sa ating lakpatsa for today. So, ito yung nila, lounge ng Soler, Oasis Cafe. Ganda-ganda sa loob. Tsaka masarap din yung mga food nila. Sarap tumambay dito. Kain ka lang ng kain. Strawberry chiffon. Wow, naganda. Ganda oh. Sarap siguro niyan. Pasok tayo sa Prada, guys. Panyo lang naman yung natin. Titingnan natin kung magkano. Pampahid ko ng pawis. Ganda, no? Grabe. Benta mo lahat ng condom, tapos bumili ka nito lahat. Sa bag ka na tumira. Ito yung very, wala lang, very expensive. Ito yung pinakamalaki nilang Jack Stone. Sobrang liit. Walang magkakasya. Pamasahe lang yung mo. Hindi abot ng 100 na puro coins. Ano lang siya? Coin first. They have a very fancy lobby. Casino entrance. Very fancy. Gondo. Papakita ako sa inyo. Bibili ako nito o hindi. Gusto ko siyang balikan dito after 10 years. Kung nandyan pa siya, bibiliin ko. May mga belts kayo. Ganyan. Belt ba to ng boxer? Ang lucky. Dito ba yun o dito? Ito, isa sa pinaka-favorite ko na Chinese restaurants dito sa Metro Manila. Tadaan! Red Lantern. So, di muna tayo kakain dyan. So, susunod na lang din ulit. I assure you, sobrang sarap talaga ng food nila dito. Medyo pricey nga lang konti.
Ito yung gusto kong itry. This is fine dining. I've never tried this one. Fine dining siya. So this one, this is the Korean restaurant. Nabasa ko lang to sa mga social medias and I heard they have a good food here. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Fresh Buffet. Let's do the lunch here. So ayan, excited na ako kumain. Kain tayo. Let's go. I don't know what to eat first, but I'll try this one. I want to try their roast beef first. Kasi mainit-init pa. Hi, I have one. Thank you. Wow, sarap. So let's try sushi. Actually, kahit lunch, I'll try if they have sashimi. We will try sushi rolls. Konti lang kasi may carbs yun. So heavy for today. Para dun sa hindi masyado expert sa buffet. Pag gusto nyong kumain sa buffet, the thing that you should really eat, yung mga hindi common, hindi nyo naluluto sa bahay. Avoid eating rice, noodles, pasta, you know. Thanks! Yan, ito yung favorite ko. Actually, they have lobster here. Kaso lang, pag weekdays kasi, dinner lang yung may lobster sila. Pero pag weekend, lunch and dinner, meron silang lobster lagi. Pag weekend, they also serve champagne. Lobster and champagne. Then the lobster, you can have it cooked different ways on the weekend. Request. Oh, ito yung highlight daw nila today. Indian food. So let's try. So I guess the rice is exceptional today kasi ano siya, basmati. Indian food. I don't get to eat Indian food. So, pag kumakain ako sa buffet, dapat inuuna ko yung sabaw. Kaso wala pang sabaw eh. Nagluluto pa sila. Pero ito, unahin muna natin to kasi mainit pa. A lot of peppercorn. Artehan lang natin konti yung pagkain. Para yung lipstick natin hindi kumalat sa mukha na magmukhang sinampal ng yawa. So yan guys, try natin tong anong nila, mussels nila. Ano ba to? Clams, mussels. Yeah. Tahong. Iba talaga pagka fresh pa yung kinakain mo. Seafood. Pag seafood kinakain mo, to sobrang fresh. Nalalasahan mo pa talaga yung dagat. Sabi, sarap. So yan guys. Kasi I don't get to eat this kind of food every day. Konting kalamansi lang. Yan.
salmon. Crunchy pa yung kanyang meat dahil fresh pa siya. Octopus. So, first time kong makakatikim ng Indian food nila dito. Tingnan natin anong meron. Sa Indian food kasi, bilang Pinay na nasa Pilipinas mismo, of course, hindi ka nakakakain talaga ng Indian food. You don't get to see Indian food anywhere in your corner, right? So, you have to go to specific place to eat Indian food. A lot of people doesn't like Indian food. Pero ito masasabi ko, sobrang sarap. Grabe. Kung pwede lang magpaturo paano lutuin ito, papaturo ako. This is actually lamb. Talaga kasi ang mga Pinoy hindi masyado particular sa lamb. Red and green pepper. So gusto ko subukan yung bistek Tagalog nila dito. Yan, bistek Tagalog. Gusto ko lang subukan kung masarap. Dapat may kanin. Yan, sabaw, pampainit. Medyo malamig dito sa loob, kaya kailangan mo ng pampainit ng tiyan. Ano siya, tuwalya ng baka. Baka. Magkakaroon ako ng top 5 buffet sa Metro Manila. Kaya abangan nyo yan para malaman nyo kung ano yung number 1 na buffet sa Metro Manila. Okay? So ito, favorite ko to. Kainin. This one you can eat it over wine. Susubukan lang natin tong nila, dessert nila. Apple pudding. It's always good to eat sweets with coffee. My coffee is not sweet, no sugar. So yun guys, busog na busog po ako sa ating lunch dito sa Fresh Buffet International. Samahan niyo po ako ulit sa susunod nating lakatsa. Bye! Yan, sarado pa sila. Sinarado nila yung tindahan nila kasi alam nila pupunta ako dito. Very... Wala lang, very expensive. Gusto ko laro tayo ng baraha. Ito yung gagamitin natin. Ang hirap nito ano ka.